store ni Mare. Ako man naman di balon na dito eh. Nan, manoy? Kita man Mare no kuha. Correct ka, Tapos Mare. man ti ako dito nga store na. Kita enta no, mano dato store ni Mare. Makamukat ti makita tan linabag na ta Mare, adu data. Mare, nagatadto dito nga papelon. Ngayon mo kasi sagot, Mare. Original amin na kita, Mare. Na nagkapupat yung munisipyo data, Mare. Sa Okamat, Mare. Ayaw naman. Nga, matikma ko na, Mare. Kita ang matali, Tatlong makita ang tanumano data store ni Mare. Katakatan yung tumat. Anya yata dito yung maring kuwana. Na nakadado mo ti linaon na ti kuwan. Tig-tig sa Mare. Tatabal akong mo. Tig-tig sa Mare. Tasao. Ay, Mare. Ay, Mare! Dakay mo! Ay! Mare, Mare. Kami pa yung Sino na gito? Mare ni Atty. Shasha. Ay! Atty. Sasha! Dakamat Sasha! Kami pa yung So, Mare. dato yung buyer na ti store, Mare. Wag man Mare ta. Buyer! Inya nga buyer! Damdamag. Inya nga buyer! Ala, kita na dato yung store mo. Tapatanda ka no, daygay. Infundum dito yung Mare. Iso nga, gatananda ka no. Ay, hanga mabalin, Mare! Iso ti patawid ni Apo ko nga luding, hindi na ito eh. Hanga mabalin. Hanga gibagbaga. Ay, si kayo nga attorney kin kwa. Hanga kayo nga mumay dito eh. Apay kanyo yung bagaan niya nga kwa. Umay kayo. Ang yaman, tibagbagano niya, kalula mo niya, na tayo laro dagay. Ay, iso ti patawid na kanyang dating store. Hanga mabalin! Hanga mabalin! Tumala ka, yung patawid na tatama de. Iwila ko ta. Dagitoy nga ba na iso ti importante kanya dagita. Katapay hornin bansa mo, ti baba. Kaya niya kang iso matawid pa ipilala ko magkangata. Ako yan, hindi ka lang nagbabain niya. Dagda sa kanina. Mabalin ang mabalin. Ayaw ba? Ay, naswang ka, Mare. Dato na attorney ne. Ngayon ako na attorney. Haan attorney kati niya nga lobong nga kwa. Bravo. Hanga mabalin.